August 3, Wednesday. Yan, makasakay na sa Everest. So, mag-swimming kami sa Vicelest. Ito mga leksyon. Yan, sila na adventure at sea pitchy. Yan. Oh guys. Katok sa mata dyan kay Jason Pampanga. Vlog natin yan. Hi! Hi! See you later sa resort. Ito, mga sakyan. Let's go! Bye!
3. Hey. Okay, go. Ayun. Dito ang tropa. Di na tayo babata. Hi guys, welcome for today's vlog. Hello to join. For today's vlog, nasa Vicelest po kami. Ayan, kasama ang tropa. We're back again with tropa. Ayan, si Jay nagluto ng sisig. Si Tita Tess, dinakdakan. Alright. Tapos bigyan natin ang charon bulaklak. That's for our today's video. Ayun mga bata. Siyempre mga bata may mag-swimming. Ayun sila. Amya. Si Noah.
Wala. Picture. Oh, picture. 1, 2. Bunga niya ang kumita. Baba, may tapos. Kapag yung subo ng ano. Picture dito, mga kumakain. Picture, 1, 2. Yan. Sige. Okay. Alright. Hey. Bye guys. Hello. Welcome to my vlog, JC Rockstar.
Balikan? Kaya mo balikan? O, sige. Wow. Sino nga ka ne? Pamela, ikaw naman. Picture! 1, 2, 3! Si Mami hindi lumalayo. Sisigaw naman! Yan, palsa si... Oh, yan na. Buy one, take one. Tama na nakabit mo. Kami yung ako, Mel. Yan. Ingat ka, Bal. Taluras.